A very good morning to all of you. I am Teacher Grace and I'm given a task to be your speaker for today about reading syllables, words, and sentence using Mashaw approach. My dear pupils and parents, let us develop our passion for reading because reading is a skill that develop over time. Ang tunog ng A ay A. Ulitin natin. Ang tunog ng A ay A. Ang tunog ng G ay G. Pag pinagsama natin ang A at G, magiging ag. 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 P. Ag. P. Ag. Pag. Pag. Hapag. Hapag. Ag, ag, sag, sag, alimasag, alimasag, ag, ag, nag, liwanag, liwanag, ag, pag, lapag, lapag, ag, mag, amag, amag, ag, bag, kabag, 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 ag, hag, bahag, bahag, ag, sag, sag, nabasag, nabasag, ag, lag, nabulag, nabulag, ag, pag, kapag, kapag, ag, wag, tinawag, tinawag, ag, pag, masipag, masipag. Ang mga ito ay mga basic sight words sa Ingles. Kailangan ito ng mga batang matutunan para diretsyo na silang magbasa ng pangungusap. Ang, na, mga, sa, may, ay, nang, nabasag ang lapag, nabasag ang lapag, tinawag ang masipag na nakabahag, tinawag ang masipag na nakabahag, mga alimasag sa hapag, mga alimasag sa hapag. Ako ay may kabag. Ako ay may kabag. Ang titik na ito ay letter I, titik I, at ang tunog ay I, matigas, I. At ito naman ay G, at ang tunog ay G, G. Pag pinagsama natin silang dalawa, magiging ig, ig. Ig, ig, lig, dilig, dilig, ig, big, bibig, bibig, ig, big, pag-ibig, pag-ibig, ig, tinig, tinig, ig, nig, nadinig, nadinig, ig, pig, malupig, malupig, ig, sahig, sahig, ig, big, tubig, tubig,
ig, ig, mig, malamig, malamig, ig, ig, nig, nig, tinig, tinig, ig, ig, hig, kahig, kahig, ig, ig, lig, kulig, kulig. Okay? Ang, kanyang, kanyang, mga, may, ay, nang, malamig ang sahig, ang tinig ng kanyang bibig, nadinig ang tinig ng kuliglig, pinandilig ang tubig. Ito ay titik O. Ang tunog ng O ay O. Ito naman ay titik G. At ang tunog ng G ay G. Pag pinagsama natin silang dalawa ay magiging Og. Og. Ha, og. Ha, og. Hog. Hog. Sahog. Sahog. Og. Og. Log. Bilog. Bilog. Og. Og. Log. Kulog. Kulog. Og. Og. Log. Nahulog. Nahulog. Og. Og. Yog. Yog. Matayog. Matayog. Og. Og. Nog. Hinog. Hinog. Og. Og. Sog. Sog. Busog. Busog. Og. Og. Log. Log. Matulog. Matulog. Og. Og. Yog. Kinuyog. Kinuyog. Og. Og. Nog. Nog. Tunog. Tunog. Og. Og. Itlog. Itlog. Og. Og. Bog. Bog. Kalabog. Kalabog. Okay, yung basic sight words. Ang. Parang. Mga. Nang. May. Ay. May. Ulitin natin. Ang. Parang. Mga. Nang. May. Ay. May. Ako ay natulog ng busog. Ako ay natulog ng busog. Ang mga itlog ay bilog. Nahulog ang mga sahog. Nahulog ang mga sahog. Parang kalabog ang kulog.